Magandang gabi mga kaibigan. Welcome po dito sa ating palatuntunang Radyo Klinika sa DWIZ. Ako po si Marupahati Sarne. Ngayong pong gabi ay may ipaparinig po ako sa inyo na isa pong doktora po siya sa Amerika. Ang kanyang pangalan ay Dr. Kelly Victory. At siya po ay mga 20 taon na rin na nasa paglilingkod po sa medisina, lalo na nagsisilbi po siya sa Fortune 500 companies. Siya po ay naglilingkod para magbigay din po ng payo dito po sa mga malalaking kumpanya na ito tungkol po sa kalusugan. Trauma and emergency specialist po itong si Dr. Kelly Victory at 20 taon na nga po ang kanyang clinical experience, 15 to 20 years na po siyang manggagamot. Nag-serve po siya bilang CMO for Whole Health Management na nagde-deliver po ng on-site healthcare services para sa mga Fortune 500 companies. Siya po ay nag-graduate o siya po ay nagtapos ng kanyang pag-aaral ng medisina mula po sa Duke University. Ang kanyang MD ay mula naman sa North Carolina, University of North Carolina. At member din po siya ng National Preparedness Leadership Initiative at isa pong public health specialist. Pinapaliwanag po kasi dito ni Dr. Kelly na ito pong coronavirus. Of course, alam naman po natin na ito ay bago, isang bagong sakit, isang bagong virus. Bagaman at ito po ay isang bagong virus, yung kanyang pamilya ay dati nang nandito. Actually, sabi nga niya, 26 others. Yung iba't ibang forma po nitong coronavirus na ito. Itong novel coronavirus, itong COVID-19, ang pinakabago, doon po sa mga forma ng coronaviruses. At ito po, usually, ang manifestation po niya, kahit yung mga nauna pong coronavirus, ay may kinalaman po sa respiratory. Umuubo, nagsisipon, humihina po ang immune system. Pero ang sabi nga niya, sa nakikita po niya ngayon, mas marami po ngayon ang asymptomatic at saka po marami po ngayon ang mild lamang ang kanila pong sakit. At sinasabi niya na bagaman at very tragic na napakarami po ang nakikita po natin na namamatay, hindi pa rin ito ganong karami. It is just a fraction. Napakaliit daw po ng bilang ng mga namamatay kumpara po sa mga nagre-recover at kumpara din doon sa mga nagkakaroon po nitong sakit na ito. Ito po ang sinasabi ngayon ni Dr. Kelly. Kasi parang ang kanyang eksplanasyon dito ay parang sinasabi niya hindi tayo dapat talagang matakot ng husto dito po sa coronavirus. Dahil ang sinasabi po niya ay kaya raw ng ating katawan na labanan po ito. Pero after this, meron po akong mga opinion tungkol po sa sasabihin ni Dr. Kelly Victory. Pakinggan po natin para po ating pong maunawaan din ang kanyang mga sinasabi. At kayo rin po, bahala na po kayong bumuo ng inyong mga conclusions sa mga sinasabi po ni Dr. Kelly Victory. Okay? That COVID-19 is a novel virus, one that hadn't been previously identified by scientists. But that doesn't mean that our bodies have no idea how to respond to it, as you may have been told. Although you may never have seen this exact virus before, our bodies have seen lots of viruses like it, and the immune system is remarkably capable of adapting. An analogy I might make is that although I've never met you, if I ran into you on the street, I would have a good idea how to interact. I'd know that you're a person, not a tree, a man, a woman, tall or short, and I would have a good idea of how to begin interacting with you, even though I'd never met you before. We know. So parang sinasabi dito ni Dr. Kelly, ang ating immune system ay kayang makiharap dito po sa COVID virus na ito kahit na siya isang bagong virus. That COVID-19 has the ability to mutate or change its appearance over time. All viruses can mutate, but coronaviruses are especially good at it. The reassuring news is that most mutations end up making the virus weaker or less lethal rather than more. This particular virus doesn't do well when exposed to warm temperatures or to sunshine. It simply can't survive for more than a few minutes when the temperatures are above about 70 degrees.
and certainly not when temperatures are in the mid-80s or higher. And finally, coronaviruses tend to be cyclic or seasonal in nature, meaning they have normal increases and decreases based on the weather, typically declining in the warmer months and potentially increasing in the cooler, wetter months. And this is one. Ito, yung sinasabi niya na parang ang sinasabi po niya kayang patayin ng init at hindi masyadong nagiging active itong coronavirus kapag mainit. Kaya lang napansin po natin dito po sa Pilipinas, nung panahon nga na mainit, gano'n pa rin po, tumaas pa rin po yung bilang natin. Actually, nag-spike pa nga po ang mga bilang ng may coronavirus dito po sa ating bansa, pati po yung mga kamatayan. Nung panahon po ng March, April, and May, hindi po ba? Ngayon na lang na nag-quarantine po tayo at na naghigpit, tsaka lang po natin nakikita yung mga effect po nitong ginawa nating mga social distancing at gayon din po yung paghuhugas lagi ng kamay at saka pagmamask. Ngayon na at saka yung pagka-quarantine nga po, no, hindi tayo masyado lumalabas. Ngayon na lang natin nakikita na nagkakaroon po ito ng effect. Kaya lang lately ay nakita nating tumataas na naman ang kaso, makalipas na magdeklara po ng GCQ na o nirelax na yung community quarantine dito po sa Pilipinas. So, hindi po natin maiugnay pa yung tungkol po sa init, lalo na wala pa rin naman pong scientific evidence na napapatay nga po ng init ito pong coronavirus. Why you may have heard that there could be a second wave in the fall. So, who is truly at risk from COVID-19? We know that not everyone is at significant risk from this virus. In fact, as I said previously, most people, the vast majority of people, will not have any significant illness even if they do contract the virus. The people who we are most concerned about are those who are over the age of 70 and who also have underlying health problems, what physicians call comorbidities. The underlying diseases that we are specifically concerned about are diabetes, hypertension, obesity, and lung diseases like asthma or emphysema. When it comes to risk from COVID-19, overall health is far more important than your chronologic age. In other words, the number of candles on your last birthday cake is less important than how active, fit, and healthy you are overall. Okay. So parang sinasabi ni Dr. Kelly rin na kahit matanda ka na, basta't malusog ka, wala kang comorbidity na tinatawag o yung underlying medical conditions. Wala kang cancer, hindi ka diabetic, hindi ka mataas palagi ang presyon at hindi nakokontrol yung presyon ng dugo mo, o kaya ay hindi ka naman sobrang taba at saka merong lang problem katulad ng baka may TB ka, asthma o iba pang o COPD. Kung wala ka naman daw niyan, kahit matanda ka na, ay kaya ng iyong immune system na labanan itong COVID-19. Which is true, no? I agree. Pero ito pa po ang mga sinabi ni Dr. Kelly. Children are at virtually no risk. Only a handful of children throughout the country have had any significant illness from COVID-19, and all of them had serious underlying health issues. In fact, outside of New York City, this virus has essentially been a nursing home problem. The general public has simply not been impacted the way the media and public health officials have led us to believe. Given everything I've just laid out in terms of the nature of the virus itself and those who are truly at risk, I can say that the national response to COVID-19 was horribly misguided. Let's start with the idea of social distancing. Social distancing isn't even an established healthcare concept, and certainly not one in the public health. The whole idea of social distancing was based on a theoretical model explored by a high school student in a science fair some years ago, looking at how an infectious disease might hypothetically spread as the result of potential exposures amongst kids at school. In other words, it was never scientifically based as a method for responding to a pandemic. What is a fundamental public health method for controlling the spread of infectious diseases is quarantine. In quarantine, the sick are isolated, kept indoors, away from others, and those who are at significant risk,
The elderly and those with underlying diseases are protected, say by the wearing of masks in public. Keeping healthy people isolated from one another simply isn't necessary. Masks are intended for the ill, when they will be potentially in contact with others, and for those who are caring for them. Multiple medical authorities, including the World Health Organization, the CDC, the New England Journal of Medicine, have now all acknowledged that there is no scientific justification for normal, healthy people to be wearing masks. In fact, prolonged mask wearing actually increases the risk of disease to the wearer. People tend to touch their faces much more often when they're wearing a mask. In addition, we end up rebreathing particles that our lungs have exhaled, whether it's pollen, dust, virus, or bacteria particles. They are trapped in the mask, and on the very next inhale, we breathe them back in. Last Okay, sinabi niya po yung tungkol sa social distancing o distancing. Yung lapit-lapit, pagkakalayo-layo, sinasabi po ni Dr. Kelly Victory na wala daw scientific evidence, no? Na sinasabing makakaiwas tayo sa pagkakaroon po ng COVID-19 kung tayo po'y naglalayo-layo. Pero batay po kasi sa mga natagpuan dito po sa COVID-19 at doon sa mga eksperimento po sa laboratory, nakikita na kapag ang isa pong tao ay dumahak o humatching, dala-dala po niya yung virus palabas. Kasi nasa throat po natin yan, nasa ilong, nasa nasal area po natin yan na nagkokonekta po sa ating throat. At di syempre kapag ikaw ay dumahak, nilabas mo yung virus. Kapag ikaw yung matching, nilabas mo ang virus. Kung sino yung malapit sa'yo, o di pwedeng tamaan po noong iyong dahak at saka ng iyong pagsinga, no? At sinasabi rin na pwedeng may ilang porsyento na nasa laway po natin, yung COVID-19 virus. So pwede rin na kapag tumalsik ang laway mo, habang ikay nagsasalita, baka tamaan yung taong next to you na malapit sa iyo. So meron din pong na itutulong itong medyo lumalayo ka dahil po sa mga laboratory experiments nga po nakita na yung pong virus ay pwedeng sumama pansamantala sa hangin at pwedeng mai-transfer po doon sa taong malapit sa kanya. So yun po ang epekto nitong paglalayo-layo. Although sinasabi ni Dr. Kelly rito na walang scientific evidence pa. Siguro sa ngayon dahil hindi pa po tapos sa mga pag-aaral tungkol dito, pero kumbaga yun na lang po, nakita natin yung mga eksperimento po sa mga laboratories, di ba? Napanood nyo rin naman yan. At nakikita nating pwedeng yung virus ay sumama po dito sa mga saliva na ito, sa mga laway na ito, o sa dahak na ito, o sa hatching na ito, na transfer naman po sa taong malapit sa kanya. Lalo na kung hindi po nakatakip kasi yung taong umatching, dumahak, o kaya po ay nagsalita, no? Ngayon, sinasabi rin niya tungkol doon sa wearing of mask. Sabi niya dapat yung mga may sakit lang ang nagsusuot po ng mask, no? Para maprotektahan nga sila kung sakaling sila'y bumahing. Maprotektahan yung ibang tao mula sa kanila kapag sila'y bumahing o kaya ay nagsalita o kaya nga dumahak. Pero ang problema po kasi ngayon dito sa COVID-19, hindi natin alam kung sino po ang may simptomas, kung sino po ang meron. Dahil yung iba po ay asymptomatic, hindi po sila umuubo. Kaya pinipigil nila pag ubo nila. Hindi rin sila matching, hindi rin po sila sabihin na natin na pwede nagsasalita sila pero hindi natin alam na sila pala ay carrier na. Wala silang lagnat, no? Hindi sila nakakaramdam ng panghihina. Pero carrier na pala sila nitong virus. Kasi nga po, lumalabas ngayon na marami ang asymptomatic. Walang nararanasan, walang nararamdaman, walang simptomas. Pero dinadala na po nila yung virus. So, how can we say na dapat mga ill people lamang o may sakit lamang ang magmamask kung hindi natin alam kung sino po ang meron dahil marami po ang asymptomatic o walang mga simptomas. So, mas mabuti na rin po talaga na tayo ay magsuot ng ating mask, no? Kesa naman po pabayaan po natin na maaari po tayong makapagbigay nitong virus na ito sa ibang tao dahil akala natin healthy tayo. Hindi nyo po ba, naaalala nyo po ba yung kwento natin na
dumalaw lang po siya dun sa kanyang kamag-anak, no? Binisita niya yung kamag-anak niya kasi na-miss na niya, tagal na niya hindi nakikita. Pinuntahan niya doon sa isang lugar dyan sa Old Antipolo Street. Pagkatapos, umuwi siya. Walang simptomas yung kanyang kamag-anak, wala rin siyang simptomas. Pareho silang walang mga ipinapakitang mga simptomas ng COVID, no? Walang ubo, walang sipon, hindi nilalagnat. Nagkwentuhan sila. Siyempre, nagtanggal sila ng mask nung nasa loob na ng bahay kasi isip nila, uy, safe naman. Andito lang tayo sa loob ng bahay mo. O, pag uwi po ng bahay nitong bumisita, sinabihan siya nung kanyang kamag-anak na may nararamdaman ako masakit ang throat ko, inuubo ko, sinisipon ako. Pupunta ako sa ospital, magpapaswab test ako. Nagduda siya, baka may COVID siya. Ayun, meron nga pong COVID yung kamag-anak. At yung bumisita, nagpa-swab test, iyon, positive na rin siya. Pero wala pa siyang simptomas Dumating na lang po yung simptomas ng mga sumunod ng araw. At yun, hindi nila alam. Nagdalawan sila, nagbisitahan sila. Pareho nilang hindi alam. Hindi pa malaman nga kung saan ba nagsimula yung COVID, doon ba sa Dinalaw o dito sa Dumalaw. Basta't pareho po silang may COVID, nagkahawaan sila. Tapos itong isang merong COVID, hawa pa niya dun sa kanya inuwi ang pamilya. So hindi natin alam, di ba? Kala natin wala simptomas, hindi tayo nagmamas, nagkukwentuhan tayo. Kamag-anak naman Yung pala, yung isa po roon ay may dala at nagkaroon nga po ng hawaan. Kaya mas mabuti pa rin po para sa akin na manatili po tayong magsuot ng mask, no? Lalo na kung lalabas po tayo o makikipagkita po tayo at makikipag-usap sa ibang tao. Kahit kamag-anak pa. Many people are wearing masks other than surgical or medical masks, and many of them are not porous enough to allow carbon dioxide that we exhale to fully dissipate. So on every inhalation, we breathe back in more carbon dioxide. Furthermore, and very importantly, habitual wearing of masks decreases the body's natural immune response. We're supposed to come into contact regularly with foreign things, bacteria, viruses, all kinds of things. And that's what helps to keep our immune systems on alert, working at full capacity. Okay. If you limit your exposure to Okay, sandali lang Dr. Kelly Yung sinabi niya tungkol sa mask, yung natatrap daw po yung carbon dioxide sa ating pong mask, Nagtanong po ako sa isang pulmonologist kay Dr. Maricar Limpin. Tinanong ko po yan tungkol sa carbon dioxide na hindi ba natatrap yan sa loob ng mask, baka mamaya mahilo yung nagsusuot nun kasi sariling carbon dioxide niya, nahihinga niya uli. Ang sabi ni Dr. Maricar Limpin, isang pulmonologist po natin to at sila rin po ay nag-aaral tungkol naman sa epekto po ng COVID-19 after na mag-recover na po ang pasyente. Sabi niya, hindi daw naman natatrap yan. Ang sabi niya, porous daw o nakakalabas din daw po yung hangin, yung carbon dioxide at nakakapasok uli sa atin yung oxygen. Nare-recycle siya. Ang talagang tinatrap lang daw nitong mga mask na ito ay yung viruses. So, I really do not know, no? This is the opinion of another doctor, itong si Dr. Kelly Victory nga, against the opinion of our own local doctor, no? Na si Dr. Maricar Limpin. But, sige, makinig pa tayo. Basta't ako, sa totoo lang, nahihirapan din ako na nakamask kasi na ang hirap huminga, di ba? Kaya minsan talagang tinitrick ko rin yung sarili ko na medyo naglalagay ako ng konting space dun sa ilalim ng baba ko Pero ang ginagawa ko na lang, hindi ko na lang tinatouch ang any part of my face. Kapag ako'y lumabas, maghuhugas muna ako ng kamay o kaya mag-alcohol bago ko ayusin yung mask ko o kaya i-touch ko yung any part of my face. Kasi baka mamaya may nahawakan ako na tumalsik sa akin na virus pagkatapos maihawak ko at maisuot po sa ilong ko, sa bibig ko at saka pati sa aking mata. To everything by constantly wearing masks or the overuse of hand sanitizers and disinfectants, your immune system in effect says, apparently I'm not needed. I'll go on vacation, take a nap. And it won't be prepped and ready when you need it to mount the appropriate immune response. So what's the real risk of contracting COVID-19? Despite what you are led to believe, COVID-19 has not proven to be as contagious. The recent New England Journal of Medicine study showed that it
really takes quite a significant face-to-face exposure to someone who is sick from the virus for a matter of minutes, and even then, transmission is far from certain. There's a very low risk of contracting the virus from exposure to hard surfaces. The CDC now admits that continuously disinfecting surfaces is unnecessary because the virus simply doesn't live for more than a very brief period of time on surfaces. And lastly, there is a very low risk from exposure to children. It turns out that children who actually have the virus in their noses or mouths harbor a very small amount of it. They have, on average, less than 25%, less than a quarter of the viral load that we find in adults. This may be part of the reason that children simply don't become sick with the virus, but it also means that we don't need to be concerned about being in close contact with them. Okay. People wonder. So ano ibig sabihin nito? Papalabasin na ba natin ang mga bata? Pwede na silang pumasok ulit sa school? Kung hindi naman daw ganong karami yung viral load na pumapasok sa mga bata kapag sila po ay nagkakaroon ng COVID. Kaya lang palagay ko, iba-iba rin po talaga ng sitwasyon. No? We have to be very careful. Pag-aralan muna natin mabuti and let us listen to the other experts. Although talagang ang hirap po talaga ng panahon ngayon, ano, dahil kahit yung mismong pinakamalaking world body, no, na may kinalaman po sa kalusugan ay pinagdududahan na rin dahil pa iba-iba yung kanila pong mga advisories, no, at saka pa iba-iba yung kanila mga sinasabi tungkol po rito sa COVID-19 na ito. Kaya tayo rin mismo ay medyo nababahala at nalilito, no, sa kanilang mga pronouncements. Kaya ngayon parang mas nagiging magulo para sa atin ang pakikipaglaban dito po sa COVID-19. Ngayon, yung sinasabi po dito ni Dr. Kelly Victory, ang mga bata ay hindi gaanong apektado nitong virus na ito at kung papasok man sa kanila, yung viral load ay hindi nga po ganoon karami. Tinitingnan po natin yung mga experiences po natin dito sa Pilipinas. Mayroon pong isang 11-year-old na bata na na-interview po natin ang kanyang tatay. Meron pa pong meningitis yung bata. So, meron siyang bacterial problem, pagkatapos ito pang may viral problem na siyang nauna, tapos nagkaroon pa ng bagong virus, no? At ayan nga po, nung nalaman po natin na meron po siyang meningitis, inalam po natin kung gaano kabilis na siya po ay gumaling mula po doon sa COVID-19. Bagaman at nahirapan din daw po yung bata, no, umabot siya talaga doon sa ah, pagkakaroon kasi bacterial infection po, no, hindi viral infection, ito meningitis. Na umabot pa siya doon sa pagkakataon na siya po hindi na rin makahinga at muntik na ring tubuhin yung bata, pero nakasurvive yung bata. At ngayon, nanghihina na lang daw siya, tinitherapy, pero at least ay nakasurvive po siya. So, ito nga ba yung sinasabi ni Dr. Kelly na kapag ang bata ang tinamaan, kahit na meron siyang predisposing condition, ay kaya niyang labanan itong sakit na ito dahil hindi ganong kalaki yung viral load o yung dami nung virus na pumapasok sa kanyang katawan at nagmumultiply sa kanyang katawan. Pero on the other hand, meron din po tayong nalaman na isang 23 years old naman. So maituturing natin bata rin ito, no? Kumbaga, nasa gitna ng kabataan siya, no? Ay nagkaroon po ng sakit sa bato. Pero inaalam pa rin, ano ba ang pwedeng naging dahilan ng sakit niya sa bato? Yung bang mga gamot na ibinigay sa kanya para labanan yung COVID-19? Dahil syempre, mga malalakas na antibiotics po yan at kung ano-ano pang ibinibigay, no, na suporta para po sa may COVID-19. Or yung COVID-19 virus ba mismo ang naging dahilan ng pagkakaroon niya ng sakit sa bato? Nagdialysis po kasi yung 23 years old na yon. So, actually, ito pong mga sinasabi po ni Dr. Kelly, some of it makes sense, ano? But we have to use our better judgment regarding this, ano? Makinig pa rin tayo. Hindi lang itong kanyang mga ipinahayag ang ating bubusisiin, pakikinggan, kundi makinig pa rin po tayo sa iba pang mga eksperto. Yan po ang dahilan kung bakit halos sa araw-araw dito po sa Radyo Klinika, nag-iimbita po tayo ng mga medical experts to explain ito pong kanilang mga nalalaman tungkol sa COVID-19 and
Papaano po natin i-address ang sakit na ito? Sa ngayon, iisa lang po ang sinasabi ng mga local health experts po natin na wala po sila sa gobyerno ha. Ito po ay mga private local health experts na nagbibigay po ng kanilang unbiased opinion. Base po sa kanila mga nababasa, napapanood, napapakinggan tungkol po sa COVID-19 at saka doon sa mga ina-advise po sa kanila ng mga eksperto sa ibang bansa no, tungkol sa COVID. Isa lang po ang sinasabi nila, para makapag-ingat po tayo, mahalaga po talaga yung paglalayo-layo kasi nga para hindi po kumalat yung virus. Mahalaga rin po yung nakamask po tayo lagi kahit na wala tayong sakit. Kasi para maprotektahan po ang ating ilong, ang ating bibig na pwedeng pasukan po nitong virus na ito. Kasi hindi nga natin alam kung sino po ang meron. Pwedeng hindi dumadahak, hindi umuubo, pero yung laway niya ay pwedeng kahit kaunting porsyento ng COVID ay may dala. At pag kunyari, na-jackpotan ka, eh nako, pwedeng ikaw ang sumunod na magkaroon nito. Lalo na kung wala kayong takip na mask, no? 'Di ba? Yung kinukuwento ko nga po kanina na nagdumalaw lang sa bahay, nagkwentuhan, walang mask pareho. Pag-uwi po nung isa ay nagka-COVID yung isa rin, nagka-COVID yung kanyang dinalaw. Hindi malaman kung dahil may nahawakan sila mga bagay din doon sa bahay na pwedeng doon nagmula. Pero sa ngayon po dahil hindi natin kilala talaga itong kalaban na ito, itong COVID-19, gawin po natin kung ano po yung mga health protocols. Hindi naman po masama yun. May sinabi pa po rito si Dr. Kelly Victorino tungkol sa herd immunity. Napabayaan na lang daw po ang mga tao sa labas, no? At lalo ang sinasabi niyang pabayaan sa labas ay yung mga malalakas, yung mga kabataan. Pabayaan uli sila na magtrabaho, pabayaan uli sila na lumarga sa labas. At pabayaan daw po yung mga bata na makapag-aral muli, no? Maging normal muli para doon sa mga healthy people ang buhay. Ang panatilihin lang daw po sa quarantine ay yung mga may sakit na mismo at yung mga matatanda na mayroong comorbidities at iba pa na maaaring may mga sakit na maaaring lumala kapag nagka-COVID-19. Yun ang parang sinasabi niya tungkol sa herd immunity. Kasi para pabayaan daw po yung immune system natin na ma-expose dito sa COVID-19 para tayo po ay magkaroon na ng depensa ng mga sundalo na lalaban dito sa sakit na ito. Ang problema lang po sa herd immunity, i-expose mo yung sarili mo sa sakit, pero hindi mo alam kung ano ang magiging epekto nito sa iyo. Kasi kahit na napakalusog mo, kahit napakalakas mo, ay hindi mo alam kung ang epekto ba sa'yo magiging asymptomatic ka lang, magiging mild lang at konting ubo-sipon lang tapos okay ka na uli dahil may soldiers ka na, meron ka ng immunoglobulin na lalaban dito sa COVID-19. So okay ka na, at least meron ka ng depensa. Pero papaano kung kahit malakas ka ay magtuloy-tuloy na hindi makabawi yung immune system mo? Magkaroon ka nung tinatawag na cytokine storm, no? Na yung white blood cells mo mas marami at madadaig yung pong panlaban mo, no, laban dito sa virus na ito, na inflame yung iyong immune system ng gusto at hindi ka na makalaban dahil ang ginagawa nitong mga sundalo mo, inaatake na pati yung mga healthy cells mo. So hindi natin alam yung yung magiging epekto. Hindi lahat ng mga healthy people sa ngayon ay pwedeng makampante na, sige lang COVID, come here, come in. And itong mga soldiers ko sa katawan, itong mga immunoglobulin ko, ay mabubuo yan kapag na-introduce ka na sa body ko at kusa na ako makikipaglaban sa iyo. Hindi natin masabi pa po yan kasi may mga na interview rin po tayo, no? Mga bata pa po sila, wala po silang comorbidity. Pero ano po ang nangyari? Nung nagka-COVID po sila, grabe ang naging epekto po sa kanila. Hindi makahinga ng gusto. Pagkatapos po ay hindi lang yung paghahabol ng hininga, kundi sila po ay talaga nang hina ng gusto, halos hindi raw makalakad, at may mga nabalitaan pa po tayo na na-intubate, no? Dumating po sa punto na kailangan na po nilang i-intubate dahil hindi na po sila totally makahinga, no? Si Dr. Ted Esguerra, isa pong healthy person po yan, nag-yoga, active ang lifestyle, nag-i-eat ng healthy food, at saka
siya po ay hindi naninigarilyo o walang bisyo. Pero ano po nangyari kay Dr. Ted, 'di ba umabot po siya hanggang doon sa muntikan na po siyang matubo. Hindi siya umabot sa natubo pero sabi niya ang hirap ng hindi ka makahinga. Parang ang feeling mo mamamatay ka na talaga. So hindi natin alam kung ano ang magiging epekto talaga kung papalabasin po natin lahat at pabayaan natin na ma-expose sa viruses ang mga tao at bahala na makipaglaban yung kanila pong sarili, makabuo ng immunity mula po dito sa virus. Kasi iba-iba nga po ang nagiging epekto sa tao nitong COVID-19. So we cannot be complacent. We have to be very careful. Sa ngayon, yan lang po ang magagawa natin, no, para mapag-ingatan natin ang ating sarili. Sundin lang po yung mga health protocols and of course, tuloy lang tayo sa pagpapalakas ng ating immune system. Ang pagtulog, dapat sabi nga ni Dr. Teres Guerra, alas 9 pa lang ng gabi, alas 10, dapat tulog na tayo. Kasi dyan daw po, para sa mga bata, dyan lumalabas yung growth hormones. Para naman sa ating mga matatanda, dyan lumalabas yung melatonin, no? At yung pangpalakas po ng ating immune system, dyan po nabubuo sa panahon po ng pagtulog ng maaga at gawin nyo po na 7 to 8 hours po ang inyong sleep. Dapat daw 9, 10 hanggang 1 a.m. Yan daw po ang pinaka-maximum na oras na dapat tayo po ay nakahiga na at tulog na. Okay? Anyway, syempre, tubig, tubig, tubig. Palaging maraming tubig, hydrate, no? And of course, kailangan ng maraming gulay at prutas, mag-exercise at iwasan muna po yung mga bisyo po natin, no? O kung maaari, tanggalin ang bisyo para po mas lalo pong lumakas ang ating immune system. Yan lang po ang ating depensa po ngayon. Dahil kung i-herd immunity tayo, ibig sabihin, papalabasin lang tayo lahat. Sige, bahala kayo. Palakasan na lang tayo at kung sino na lang ang mapuntahan nitong COVID-19 na ito, bahala na ang kanyang immune system na makipaglaban. Nakikita niyo po ba ang mga numero natin ngayon kung gaano karami po ang naapektuhan ng COVID, kung gaano karami po ang nao-ospital ngayon at sinasabi ng mga hospitals po natin na overwhelmed na po sila. In full capacity na yung kanilang mga beds, no, na nakalaan para po sa COVID-19 patients. So ibig sabihin, dahil nag-relax po tayo na lumabas ang lahat, ibig sabihin hindi po nagwo-work ng husto itong herd immunity. Marami pa rin po nagkakasakit at ang masaklap nito ay hindi po basta lumalaban lang yung ating immune system, kundi umaabot pa sa punto na nagkakaroon ng mga komplikasyon, nagkakaroon ng mas matindi pong problema sa kalusugan ang mga nagkaka-COVID. May kinalaman kaya yung mga ibinibigay sa kanilang mga gamot? Baka naman yung mga gamot ang dahilan po ng paglala po nila? Di rin natin masabi, no? Kasi, kumbaga, parang sa ngayon dami if you do, dami if you don't. Kung hindi ka maggamot, sorry. Kung magagamot ka naman, sorry rin ba? So, hindi pa po natin na talaga malaman. Ang pinakamahalaga po ngayon, maiwasan lang natin na tayo po ay magkaroon ng COVID-19. Magbabalik po ang Radyo Klinika, makalipas lamang ang ilang paalala.